Sige, magsisimula na tayo sa binyag. Dito ako magsisimula. Pangalan ng bata? Cellphone po, Pader. Ha? Cellphone po. Bakit cellphone? Celia po yung pangalan ko, tapos yung asawa ko, Ponce. Kaya, cellphone po. Ikaw, anong pangalan ng bata? Charger, Pader. Ha? Charger. Bakit charger? Ako po si Charlene, yung asawa ko po si Charger. Ikaw, anong pangalan ng bata? SIM card po, Pader. SIM card? Bakit SIM card? Ako po si Siming, kasi yung mister ko po si Carding. Kaya po SIM card. Magsitigil kayo! Walang binyag na matutuloy! Bakit? Bakit po, Pader? Walang signal!